may kalakihan ka din ba kagaya ko? At kinakabahan, baka hindi magkasya yung seatbelt ng eroplano sa'yo. Pag-usapan natin yan sa video nito. Hey, what's up guys? Thank you for watching this video. My name is G. I'm the blogger behind exoticphilippines.info. And sa YouTube channel na to, ay pinag-usapan natin ng airports, flights, travel, and many more. At yun nga, sa video na to, pag-usapan natin ang mga issue na pinagdadaanan natin mga extra, mga biniyayaan ng extra pounds. Lalo na yung mga malalaki, parang buntis, 24/7, 365 days a year, all day, entire life. Ako yung klaseng mataba na parang buntis. Pero hindi naman ako nabuntis so far. Kung pareho tayo na malayo yung tiyan natin, at nag-alala ka, baka yung seatbelt na nasa loob ng aeroplano hindi magkasya. Ito yung sagot sa problema ninyo. Pero bago yan, maawa naman kayo sa Tabaching-ching. Mag-subscribe naman po kayo sa fellow Tabaching-ching ninyo. Please give this video a thumbs up and share this video for our fellow Tabaching-ching to know na may solusyon sa ating extra blessings. Yun nga, sa video to ay pag-usapan natin yung ating extra width in front. Ano ba yun? So, pag malaki din yung tiyan nyo, kagaya ko, o kahit na yung buntis yung asawa nyo, baka ganun din. Sa akin, buntis ako ng food. So, if kagaya ko kayo, so far naman, kasya naman yung belt sa akin, yung sa loob ng aeroplano. Pero yung mama ko is mas malaki sa akin. Mas malaki yung tiyan. So, nahihirapan siya sa loob ng airplane to fit in sa seatbelt. Though adjustable yung seatbelt sa loob ng aeroplano, yung maximum length niya ay hindi siya kasya sa mama ko. So kahit yung pinaka-end na na-stretch namin, kahit anong airline, PAL, AirAsia, I'm not sure if you've been to Cebu Pacific, I don't know. For both airlines, hindi siya talaga magkasya yung seatbelt. So, eto yung solution, guys. Call the attention, o yung, ano yung sa Tagalog yung call the attention. Tawagin ninyo ang pansin, grabe. Bisaya man ko, how ko na-understand. Bisaya po kasi ako, medyo nahihirapan ako mag-Tagalog, so pasensya na if nagsiswitch ako minsan sa English kasi nahihirapan ako sa Tagalog. So, yun. Tawagin niyo ang pansin ng flight attendant. Tapos, sabihin niya, Miss, kailangan ko po ng seatbelt extension. Okay? Seatbelt extension. Parang extension wire, pero for seatbelt. So, yung seatbelt extension is actually look like this. Yung sa flight bag, nag-demo sila. Exactly the same. Exactly that one na pinapakita nila as a demo. So, yan ang seatbelt extension. As far as I know, flight attendants, please let me know if I'm wrong. Kasi, I thought before, hindi siya yung seatbelt extension. Pero yung one time, naglipad kami ng mama ko. Sabi ng flight attendant, later na lang daw, pag ibibigay nila yung seatbelt extension, pagkatapos na mag-demo. Kasi yung, yung ginagamit niya for demo is yung seatbelt extension. So, basically, yung end na kung isaan mo i-insert, yung female, kasi di ba male yung yung igaganon mo. So, i-insert mo dun sa female, tapos yung male side ng extension is yun ang extend mo. Ipapasok mo sa male sa doon sa upuan mo. Problem solved. And, actually, mas pa namin, imamata-tighten pa namin yung seatbelt ng mama ko. May malaki pang sobra. So, it's, kahit mas malaki ka pa ng 5 times sa akin, kasya siguro yun. So, again guys, ang solusyon is seatbelt extension.
Yun lang. I think that's all I can say. So, wag po kayo mahiya. Kahit hinaan ni na, miss, pwede pa hiram ng seatbelt extension or sabihin nyo ng seatbelt extension. Ganon. Naintindihan nila. Alam na nila. Tapos, sinyasan mo lang. O kahit sinyasan mo na lang na extension. Hindi masira. Kasi, kailangan mo talaga mag-seatbelt kasi may habang lumilipad ka, nag-turbulence, hindi natin maalaman kung ano mangyari sa flight mo. Baka magunog, so baka ikaw mauntog sa sa aeroplano. So, nakasecure ka, nag-stick ka sa seat mo. Kasi minsan may times talaga ang pinaka-scary na-experience ko is yung gumanon yung plane. So, baka pag gumanon, bigla, mauntog kayo yung ulo na. So, for your own safety, if na kayo nasa upuan nyo kayo, is mag-seatbelt kayo. Kahit naka-turn off yung seatbelt sign na, meaning, pwede kayo mag-release ng yung seatbelt, always have your seatbelt on kasi hindi natin alam kung anong mangyayari. Tiniturn on lamang nila yon na pwede ka magtanggal ng yung seatbelt if, for some guys na gusto mag-CR. So, meaning, pwede ka magtanggal na yung seatbelt kasi pwede ka na mag-CR. Okay, mag-comfort room. Mag-wiwi, Pero kung uupo ka man lang sa seat mo, make sure na naka-seatbelt ka for your own safety. At pag nag-land ka, huwag mo agad tanggalin kasi minsan, one time, hindi sumunod yung mga pasero, magkakaland lang, tapos, tinanggal nila, tapos gunuhan agad nila yung baggage nila, hindi pa kami naka-full park yung aeroplano, tapos pag-park, gumano, ping! So, na-shake, so, almost, they got injured almost. Pero nauntog sila lahat. Naguntugan silang lahat. So, if you don't want that to happen, as long as moving pa yung airplane, huwag niyo tagalin yung seatbelt. Okay? And that's pretty much it. This is a very short video sa mga fellow tabachingching. Again, don't forget to subscribe to this YouTube channel. Supportuhan nyo ang fellow tabachingching. And huwag mahiya humingi ng seatbelt extension. It's for free. No charge. Bye. See you guys on the next video. Ingat po kayo sa biyahe and enjoy your flight.